Magandang hapon, marhay na hapon sa gabos. Good afternoon to everyone. Sister Jessie po. Today is Friday, November 22, 2024. Welcome to our program, ang Usapang Bukasyon ACI, every Friday at 1 p.m. Nung nakaraang Biyernes, episode 12, pinag-usapan natin ang misyon ng mga kabataan. Pinamagatan namin itong Pagkasama si Lord, My Joy. Ngayong hapon ay malalaman natin ang sekreto ng isang pamilyang Bicolano na hindi lang isa o dalawa kundi tatlong magkakapatid sa iisang nanay at tatay ang pumasok sa kumbento, dalawang pari at isang madre. Ano kayang joy ang natagpuan ng magkakapatid na ito? Stay tuned at aalamin natin mamaya dito lamang sa Usapang Bukasyon ACI Episode 13 na pinamagatang 3-in-1 Family O Vocation in Focus. Good afternoon, everyone. I'm Sister Martha Hang, ACI also. I'm very glad to be here again. Shout out to Sister Rich, VHM, Missy Mildred, Luna Beretta, and Mary's Charles, Science-Oriented School in Sabang. And last week we shared about the joy to follow Jesus in serving His people in different ways. And we encourage the young people to join a religious organization and attentive to their heart desires. Today we continue to talk about the connection between our family and our vocation. Maayong hapon sa tanan, si Sir Net po. Shout out kay Hana, kay Mia, at sa lahat ng mga pamilya na may mga miyembro na tumugon bilang madre at pari. At sa mga kabataan na handang makinig sa tinitubok ng puso ng Diyos para sa kanila. Kaabang-abang po talaga ang ating episode ngayon na pinamagatang 3-in-1, Family O, Vocation in Focus. Bakit 3-in-1? Kapihan ba yan? Kampihan? Sa loob ng programang ito, dahan-dahanin nating himayin ang 3-in-1. Let's focus on the numbers 3 and 1. To begin with, there are 3 persons in one God. For episode today, I can think of at least 5 3-in-1. First, 3 children with 2 priests and 1 religious and 1 family. Pangalawa po, the Lord got 3 yeses in 1 call. Pangatlo, 3 distinct stories, yet 1 love story for their one great love. Pang-apat, 3 different ministries in 1 vocation to the priesthood and religious life. Pang-lima, right now they are in 3 different locations coming from one and the same birthplace. Or shall we say, one home. Ang sabi nila, home daw po is where you feel belong, secure, at peace. And it all boils down to our one and only God, our true home. All this and more in this afternoon's program, 3-in-1 Family O, Vocation in Focus. Okay? Huwag na natin patatagalin kasi excited na kami na makapanayam ang aming mga bisita. Ang aming kapatid na ACI Sisters at ang kanyang dalawang kapatid na parehong pare. Dear Father, Sister, please introduce yourself. Hello po, magandang hapon sa lahat. Ako po ito ulit, si Sister Amabel. Masaya po ako at excited na makasama kayo ulit ngayong hapon. Of course, with my 2 brother priests, Father Armand and Father Austin. And shout out po sa lahat ng mga listeners, viewers, at saka siguro doon sa mga family na may mga hindi lang isa o dalawa na tinawag sa bukasyon ng religious or priesthood. So, hello po sa lahat. Magandang hapon po sa lahat. This is Father Armand Christian, ordinero pa rin. I am presently the parish priest of St. Francis Xavier dito po sa Barangay Parish ng Halawi-Gogon, dito po sa Goa, Camarines Sur. So, magandang hapon po sa inyong lahat. Magandang hapon, Father. Good morning, Father Austin. Hello po. Ako po si Austin. I'm a Catholic priest.
I was assigned in the seminary, and now I'm in the university for further studies. Good morning po. Good Nasa Belgium po morning. si Father, no? Anong oras po dyan, Father Austin? Hello, Father Austin. Anong oras po dyan sa inyo? I think it's 5 a.m. sister, around 5 a.m. 5 a.m. Hindi niya narinig. Okay. Father Austin, naririnig mo po kami? Hindi. Hindi. Sige lang, tuloy tayo. Okay, tuloy tayo. Habang nakikinig sa kanila, naalala ko yung famous quote, no, dun sa, galing sa famous din na libro na Little Prince. It is only with the heart that one can see rightly. What is essential is invisible to the eyes. Father, sister, briefly lang po, share with us your vocation story. Chronologically, sino bang nauna? Were you encouraged by your parents? Nag-uusap-usap ba kayo? May nangampanya ba? May vocation promoter ba sa loob ng pamilya? At parang ang isa naging dalawa at sinundan pa ng pangatlo. Okay po, siyempre, ako yung pangalawa sa 7 at yung nauna na pumasok po sa religious life. Ang advantage po sa amin on my part, kasi yung pre-college seminary ng Archdiocese nasa San Jose. And from time to time, every time po na magsisimba kami, we see visible faces of seminarians. So siguro po, yun din po ang nakadagdag sa aking vocation na someday I'll also join them. And aside from that, isa po akong sakristan, yung elementary, yung high school hindi na. And eventually po nung about to graduate sa high school, parang bumalik, na-revive ko po yung vocation. Sabi ko, siguro ito na talaga yung kwan. Ito yung kailangan kong harapin sa mga susunod na panahon to balikan yung unang tumawag sa akin sa vocation about na pumasok sa seminaryo. And yun nga, hindi madali para po sa akin kasi nga ako yung panganay akong panganay na lalaki sa 7. And tapos ako pa yung kapangalan ko pa yung papa ko. So sabi nga, hindi naman siguro nasayang. Pero pinangunahan ko na. And I even did not encourage my brother and my sister na pumasok po sa religious life. Basta I'll sumunod lang po ako sa flow na yung pangarap ko, sundin ko lang. And dun po. And ngayon, I'm 11 years old na po akong pare and about magto 12 years na po next year. Wow. Okay, thank you. Okay po. So ako po yung pang-apat sa 7. So ako po yung pangalawang pumasok. So actually, nung nasa major seminary na po si ni Armand, sa kanila din ako pumasok. And then, of course, my brother Austin much later. Pumasok po ako when I was 22. Pero nakapagtapos po muna ako ng college. Pero I felt the call actually in high school. So maagang tinawag. Pero nag-respond pa ako after at least working for 1 year as a teacher. And siguro malaking factor po nga, sabi ni Junior Armand po na we see faces talaga, no? So masasabi namin talaga laking simbahan pa. And we saw how our parents and even our relatives, our mga lola namin na very devoted talaga. So I think it's a very big influence sa amin na we grew up inside the church, no? Kasama ng mga tao sa simbahan. And to the point po na there was a moment in our life na lahat kami sa family nagsiserve sa simbahan, iba't ibang ministry. So masaya pong balikan actually. Hello po. I was cut briefly. Ano na po ang tanong? Vocation story po, Father. Good morning. Okay. Ako po pumasok ng seminary after high school. And then, I stayed in the preparatory seminary, in the minor seminary, and then I went to Central Seminary, and then I was ordained. So, it's about a span of 10 years. And on 2016, naging pare po ako. Bali, clarify ko lang, ang naunang pumasok talaga si Father Armand. And Yes. then, nasa seminary na si Father Austin nung nakilala ka namin si Sir Amabel, right? Oo, so parang nauna siya, tapos pangatlo ka, ikaw yung last. Chronologically, parang ganun.
Yeah, chronological po talaga. Opo, opo. Okay. Okay, siyempre ang sunod na tanong, nung nasa proseso ng pagdidesisyon, wala bang ng hinayang na paano na ang Utinero na apelyido? Sinong magtataguyod? Kasi dalawa pa kayong lalaki, Father? Ako magsasagot niyan. Sabi ko nga po, pumasok ako ng seminary without even encouraging my brother to follow my footsteps. Pero siguro po, nung time na nasa seminaryo ako, yung mga classmates ko, every time na may long vacations, nandun sa bahay, and nandun din si Father Austin. Hindi ko talaga yan in-encourage. But during those times na nag-mission kami, nagkaroon po ng mission expo sa Archdiocese, I remember it very, very, sabi po ni Father Andrew, isa po sa mga nag-influence, tinanong po si Father Austin, ano ba, papasok ka ba sa seminaryo? And malinaw pong sagot po ni Father Austin, hindi raw po kasi mayroon nang nauna. So, but eventually, I was surprised really na there was a time po kasi nung palabas po ako ng seminaryo during my Regency program, si Father Austin, papasok pa lang po yun ng seminaryo. So, ganun po yung naging story namin. Nasa loob siya, but I was also out of the seminary during that time. Hindi ko na malala yung mga exchanges ng time ng kung nasang kain where I was at that time. But regards to Andrew, kung na-mention mo yung name niya. Hi, Drew. And also, I would like to send my regards sa ating mga pamangkin na nasa San Jose. Hello. Father Austin, paano ang ordinero pumasok ka eh? Hindi po yan problema. Sige po. Mr. Marta? So among the three of you, who had the hardest time to get the yes or blessings of your parents to enter the convent or seminary, and why, Kaya? And how did your parents feel about the three of you entering the convent or the seminary po? Ako ata, no? Ako ata yung may pinakamahirap. It's your time to shine. Opo, nung nire-recall ko po yung aking vocation story, maraming beses po ako na takas-takas story ba, no? So, pero naintindihan ko naman po kasi nga, parang sa among the girls, parang ako yung unang lumabas sa family nga, no? And knowing before na parang naisip nila pag pumasok, hindi na makikita. So, they have some, sabihin natin, initial resistance na supportan ako for vocation. Pero ngayon po, okay na naman. So, another thing siguro is, I want to believe that my family, especially my parents, were thinking na magkakaroon ako ng ibang state of life, no? Sample, magiging successful as the same as others, my siblings. Pero pag binabalikan ko po yung story ko, naging klaro naman po yung mga steps ng Diyos sa journey ko na talagang parang hinanda ako ng Diyos for religious life, pero yung proseso mahirap. So kasi naalala ko noon college pa lang ako or high school, I think even high school, nakatakas ata ako ng once just to go to some congregations, and then more so nung college. Pero ito sa beautiful journey po na naintindihan ko naman now na I'm already 17 years sa loob, and so and now they are actually very happy na lahat kami tumugon sa vocation namin. So, At Yvette, hindi ko alam yung mga ganyang hindi mo alam? Maraming takas-takas yun. Oo. Okay. Siguro kasi I was still in elementary. Yes, yeah. Yeah, Okay. the youngest. Father Armand, hindi ka man nahirapan. Ikaw yung first na nagpaalam. Kasi po ako nung bata pa, kasi nga panganay po ako, panganay na lalaki sa 7,
na magkakapatid, nasanay po akong maging independent. Hindi po talaga actually lumaki sa bahay. Doon ako sa ancestral house namin sa likod. So nasanay akong wala sa family. So until nag-high school po ako, wala ako sa bahay. Nandun ako sa likod, sa bahay namin sa likod, sa ancestral house. So nasanay na po akong wala sa bahay. So hindi po ako nahirapan na mag-separate sa family. Pero kahit po malayo, malapit pa rin. Hindi naman po ako nawawala yung connection sa amin. Mas mahirap yung kay Sister Amabel kasi medyo mas malayo. Yung sa kanila, Mas parang malayo. alam nila, nandyan lang. Parang ganun. Saka every month, nauwi po sila for their family monthly visit. So, hindi nila naramdaman talaga yung totally. Pero nung ako po, parang feeling nila hindi na makikita. So, yun. Yeah. Pero at the end of the day, ikaw man tinugutan man giraray sa awa ng Diyos. Sige po. Si Father Austin, okay na siya? Sige po. God's call is always a revelation and a mystery. It's amazing, nakakawaw to have multiple vocation to the priesthood and religious life in one family. What could have led to having not just one or two, but three siblings serving God as priests and religious sisters? Ano kaya yung mga factors sa loob ng family that could have facilitated the seedbed of vocation gushing out in abundance, as in, no, tatlo go dyan, from one family? On the other hand, however, are there regrets as a family, or is it to your advantage that you have siblings in the same vocation? Ano naman ang reaction, response ng inyong mga iba pang kapatid? Kinonsultan nyo ba sila? After everything has been said and done, is multiple religious vocation a bane or a boon? Although 7 kayo, that's the advantage. Yeah, that's the advantage. Siguro po, sister, nasambit namin earlier na ang malaking factor sa family kasi malapit kami sa simbahan. Talagang hindi parte ng system namin araw-araw yung pagsimba. Like ako po, natuto ako magdasal through my grandparents kasi doon ako lumaki. Although sa likod lang ng bahay namin. So ang malaking factor po yung mga taong nag-influence talaga sa amin na yung itanim yung vocation. Tinatanong po ako, ano bang gusto mong maging? Talaga yun na, maging pare. At yun nga, kumbaga, na-realize ko yung dream ko, yung childhood dream ko na maging pare. And para sa akin, blessing, kasi hindi lang ako sinimulan ko, may dalawa pang sumunod sa akin. And it's really a blessing. Although may mga disadvantage din po, like magkukumpara yung mga ibang pamilya sa aming lugar, na maswerte kayo. Sabi ko, hindi naman maswerte at to the fact na nasa loob kami lahat. May mga problema din kami kinakaharap, personally, sa family, pero more on blessing po ang tinitingnan natin. Hindi yung mga disadvantages ng tatlo, sayang ng 3 sa 7, blessing pa rin yon kung isipin. Yeah. Sister? Opo, another factor po sa amin, siguro, hindi lang po kami malapit sa simbahan, but I remember going to a Catholic school and I think it was also a big factor kasi doon talaga mas lumawak din. Hindi naman sa family, we saw how as little children, we were also taught how to pray as a community kasi nga nasa St. Paul kami noon. No? So, yun, sa school, doon din. And yeah, the same with my brother Austin also. I was also with my lola. Na-expose ako sa charismatic. So parang yung mga matatanda way they pray. So alam mo yung parang na-attract ko, ganito sila magdasal. So there's always place of vocation ba, no? Anong charismatic yan? Charismatic kami. Sinasamahan ko doon si nanay pagka meron silang prayer service. So, I mean, Anong group? Charismatic movement. Charismatic movement. Ayan. So, ako yung laging sinasama din ni nanay noon. No? So, yun, na-expose ako sa mga, di bali yung charismatic, they have different ways of prayer. So, kaya nga, unang-una kong naalala ang image ko ng Diyos is siksik, liglig, umaapaw. Kasi yung kinakita na lagi sa charismatic. No? So, as a child, I have already that image of God na laging buhos pag magbiyaya mo, no? Ang Diyos sa kanyang pagmamahal. So, it's really the outer, not only the family, but also the surrounding neighborhood po talaga. The parents, the witness of our parents. As children or as teenagers, was there a time na nag-usap kayo ng malaliman, kayo ni Father Arman, kayo ni Father Austin, about your vocation o parang may bokasyon, yung mga ganong malaliman na pag-uusap? O wala? Wala talagang ka-idea bawat isa na, ay, magpapari pala to, ay, magmamadre pala to, yung mga ganong.
Sige. Yeah, yung sinasabi niyo pong malalim, hindi ko po maano. Ano, gaano ba kalalim yan? yung, yung simple conversations po, yeah. But I don't, hindi ko ma-imagine kung ano yung ibig sabihin ng malalim. Heart to heart, Father. Masingsinan, heart to heart. Yeah, definitely po, definitely. Kailangan natin yung mga ganyang conversations. But of course, yung expression ng deep heart-to-heart conversations, iba-iba between people. It could be very serious, yung as you're trying to insinuate. Or pwede naman yung normal na conversation lang. Could be non-dramatic, pero it's a very truthful conversation. Referring to before you actually entered po, like did you have idea na magmamadre si Sister Amabel, magpapari si Father Arman, si Father Austin, o bigla na lang na hala? Yeah, about that po, ito nga mga kwento nila parang ngayon po lang tinanarinig eh. That's why I'm making follow-up questions. Okay. The revelations that they are telling comes as a surprise to me as well. Okay, Ate Beth, in. Opo. So, yeah, I think, siguro po talaga, I think it's really a gift. We really did not talk about it even before po. No, siguro, sabihin natin yung seed of faith, seed of vocation nandun, and then, ngayon, mas na-appreciate ko na din ngayon, malalaki na kami. We can, parang nakakakumustahan kami in a deeper level. Pero siguro po nung when we were young, it's just like, okay, yun. So, hindi po kami nag-usap-usap, wala pong pagpupulong na nangyari. Siguro inspiration, yun, pwede rin yun. No? And yung maiwan bang pakiramdam na nakikita mo na silang nagsiserve, no? Sample sa labas pa ako and then I see them already serving. So, yes. Pero wala pong pag-uusap, walang plano. Father Arman? Siguro wala nga po talaga yung inspiration ng Holy Spirit, kahit hindi sabihin, yung nakikita namin yung isa't isa na fulfilled sa kanya-kanyang status in life sa aming ministry. Nung una talagang wala po. Sabi ko nga, I never influenced my brother to enter the seminary. Si Sister Amabel, nung nasa high school kami, almost hindi naman malayong edad namin. Kami lang, among the 7, kami lang po yung pumasok ng public school. All of them, lahat sila St. Paul. So iba naman yung exposure naming dalawa. Pero kami yung nauna. Then sumunod po yung... Akala ko nag-St. Paul ka rin. Yeah, hanggang grade 4 lang ako sa St. Paul. Kami ni Sister Amabel, hanggang grade 4 lang ako. Si Sister Amabel hanggang grade 3 lang sa St. Paul. Ayan. So, nung high school, parehas kami pumunta ng public school dito sa Partido State University. So, all of them nasa Catholic school. Kaya iba yung exposure namin. Pero eventually, talaga yung movement ng Holy Spirit. Ako nga sabi ko, among yung mga kaedad ko po nung time na nag-exam, ako lang po yung pumasok sa batch namin. Wow. Yeah. Nung nasa Partido State University ka, nagsasakristan ka? High school, hindi na po ako nagsakristan, sister. Hindi na ako nagsakristan. Kasi nga, iba na yung buhay sa high school. Unlike nung elementary, nasa St. Paul. Nung grade 5 and grade 6 ako dun sa Central School, malapit pa rin sa simbahan. Pero nung high school, malayo na sa simbahan, kaya nawala rin yung vocation. Na-revive lang nung 4th year na ako, about to graduate. Ikaw, Ate Bebet, meron ka rin ministry, nag-serve ka din sa parish nung high school ka? Ay, opo. Member pa ako ng Youth for Christ. Ayan. Naging member ako ng Youth for Christ. And then ako sa parish din, ng parish youth. So, you were still young then. I think I remember nagsasayawan kayo pag Sunday. Liturgical dance. Yeah? Liturgical dance. Liturgical. Okay. Okay. Nung nasa discernment process pa lang kayo, ano yung naisip nyo na pinakamadaling i-give up at ano ang pinakamahirap i-give up sa usaping pamilya? That after being in your respective ministries for many years, grounded ba yung mga fears nyo, na yung mga what ifs nyo, mga baka, etc.? Grounded ba ang mga what ifs? No. What ifs? I think, if I get the question right, kung meron pong mga
course, you always ask, pagpapasok po ng any state ng life, kailangan mo i-verify if it's for you. Yeah, I think there are what ifs, obviously. But the help, ito nga yung kinukwento nila, where we come from, yung nurture ng aming family, the environment, including the school and the parish, was very helpful para ma-affirm kung ano man yung doubts na pinagdaraanan namin. Sa akin naman po, mahirap na i-give up. Siguro kasi nga, I was already a teacher. Pero more than talaga yung panawagan na maging school teacher, malakas po talaga yung inclination for religious life. In fact, parang nag-1 year nga lang din talaga ako. No? So, pero yung pagtuturo naman po na ipagpatuloy, no? Ipagpatuloy as a religious, no? Proper as a religious. And with regards to our family, siguro yung siguro yung, of course, I desire to help them also, no? Patulad ng ibang mga kapatid namin, for example, financially or other supports na pwede talagang i-provide literally, no? But of course, as a religious, we cannot, no? Pero there's other greater invitation for us, no, na to help them, no, in a deeper way. Yeah, I think siguro yun lang yung mga naisip kong parang nagdalawang isip, no, to say yes. Pero sa tamang proseso, kasi matagal po, kasi lang parang 5 years din na pinagdasalan, 5 years na talagang yun ba lang nakikipag-usap sa Diyos hanggang ma-clarify. So even yung family at the end po, din po, tumugon din po. So it's not only me who said yes to my vocation, at the end also my family, especially my papa. Hi, Pa! Yan si Mama. But I remember, with your story, naalala ko tuloy, na nag-teacher ka nga pala sa ating kunada, di ba? Yes. Okay. Siguro isa sa mga what if yung parang that you will not be there for your family when they need you, when they needed you. Pero at the end, you're there when your family needs you are there. Yan. So yun yung parang pinakamalaking grasya even sa amin, na salamat kasi the congregation also allows us to be there for our family whenever they need us. Yan, isang blessing din po yan. Naakala natin dati hindi, pero ayan, salamat sa Diyos. Father Arman? Okay. So sa akin po, yun nga, ako yung panganay na lalaki sa magkakapatid. Ako yung unang pumalis sa family. Pero ngayon po, kami ng 3 mga panganay ang naiwan. Yung 4 nasa labas na. So yun nga, advantage din namin na nandito lang kami. Yung mga younger siblings namin, they are exploring the world. Pero kami nandito to support our parents, aging parents na nga. Kaya ako nga, dito lang ako sa Goa, halos kalapit na lang yung hometown ko. Bihira pa rin ako makauwi kasi nga yung focus sa ministry. Pero I see to it na hindi ako magkulang ng oras sa family. Yeah. Yeah. Beautiful. Okay. Time check. It's now 1:35. An oras hatod sa Indokang Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Para malakas ang immune system, magtiwala sa Pro. Immune Pro. San Miguel Pale Pilsen. Sarap laging kasama. Sa sakit ng ulo, mag-Biogesic agad. Ramdam ang alaga. Most doctor prescribe pa. Biogesic. Ingat! Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Can't achieve daily goals dahil sa paulit-ulit na hilo, lata at putla? Baka iron deficiency anemia yan.
Take doctor-prescribed Hemarate FA with 60 milligrams of iron recommended for Filipinos. Per DOH AO number 2010-0010 with proper diet and exercise. Daily goals achieved with the help of Hemarate FA, the blood vitamin. Alagang Unilab yan. Iron, pyridoxine, vitamin B6, cyanocobalamin, vitamin B12, folic acid is the generic name of Hemarate FA. If symptoms persist, consult your doctor. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Adrian Salceda, Adrian Salceda. Padagos ang pagtabang niya sa sato padabata. Yan ang satong alkalde sa banwaanin Pulangi. Taon-taon kadako lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kang tercer distrito. Nonoy kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padabat siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, mayor nonoy kap ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi, kay mayor nonoy kap. High blood, hypertension, alta presyon, at kung ano-ano pa. Iba't iba man ang tawag, ito ay kayang-kayang makontrol sa tulong ng trio kontra sa anumang sakit. Regular na ehersisyo, tamang nutrisyon, at say no to bisyo. Regular din na kumonsulta sa ating primary care providers para malaman ang angkop na gamutan depende sa inyong risk factors. Para iwas alta presyon, tamang nutrisyon, ehersisyo, at medikasyon ang solusyon. Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Come to the metro and you will find everything you need. So keep this in mind. Something sporty. Something smart. Something homey. That's just the start. Whatever you beat is whatever you style. It's here at the metro. It'll be worth your while. There's something for you. Something for you. Something for you at the metro. There's something for you at the metro. Pare, alam mo ba pag overworked at puyat, umihina ang immune system? Kaya sabi ng mga pro, araw-araw mag-Immune Pro. The only one with Zinc Plus technology. Kaya buo ang vitamin C at zinc at most prescribed by doctors. Tulungang palakasin ang immune system with proper diet and exercise. Magtiwala sa Pro. Immune Pro. Unilab yan. Sodium ascorbate plus zinc is the generic name of Immune Pro. If symptoms persist, consult your doctor. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration, at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Welcome back sa ating programang Usapang Bukasyon ACI tuwing Biyernes 1:00 hanggang 2:00 ng hapon. Bago natin ipagpapatuloy ang ating talakayan tungkol sa episode 13, 3-in-1 Family o Vocation in Focus. Konti mo ng advertisement tungkol po sa ear acupuncture para doon sa mga na-stress, may insomnia, hindi makatulog, may trauma, o need for detoxification. Meron po kami sa Santa Rafaela. You can visit us at Santa Rafaela Students' Home. So we conduct ear acupuncture for this particular illnesses or whatever feeling, behavioral and mental problem po.
And we also have daily mass at 6:15 a.m. at Santa Rafaela Children's Home, except Wednesday. Our mass will be in the afternoon at 5:15. We start with the novena to our Mother Perpetual Health and followed by the mass. You are invited to join us in this Holy Eucharist celebration, especially the young ones. You may volunteer as a lector or novena leader. Thank you. Para naman po sa mga estudyante na nangangailangan ng dormitory na malapit sa BU, sa DWCL, AMEC, and Tanchuling, you may want to consider Santa Rafaela Maria Students Home po dito sa Sagpon, Daraga, Albay. Please visit us. And for all those who are taking board exams, pwede rin po, we also accept transients. Please visit us. So, anong mga blessing on the part of the parents to have children in this particular vocation as priest and religious? Father Arman? Anong mga blessings on the part of the parents? Father Arman. Okay. Ang blessing po sa amin, sa parents, of course, kahit po wala na kaming tatlo na religious, hindi na all the time nakikita ng families namin sa bahay. Pero yung pangalawa, yung dalawa sa mga kapatid namin, may mga may family na wala man kami pero marami kaming pamangkin. 5 babae at 3 lalaki. So yung blessing sa amin, yung pagkawala namin ni Father Austin sa bahay, mayroong pumalit. Yung mga brothers-in-law namin nasa bahay din. Yeah. So yung mga pagkukulang namin na magsusupport sa family namin, sila ang gumagawa. So blessing pa rin kahit wala kami, meron pa rin may gumawa ng mga absence namin, yung mga gagawin namin sa bahay. Okay, so siguro po another blessing on the part of our parents, of course, given yung prayer and spiritual support talaga. So assurance na talaga yan, no? So kapag hindi na kaya ng lahat, of course, prayer can always do something, no? And then siguro po yung gift of extended family. No, kasi nga kahit tatlo kaming lumabas, pero grabe yung gain ng family, no? Kasi kahit nasaan ka, family na rin nila. Sometimes nga tinatawag ding mama, papa, no? So it's really celebration of vocation, no, na sinishare sa iba. Okay, so extended family and then the support, the spiritual and prayer support na binibigay. Sa akin naman po, kung ano yung blessings na na-receive ng parents namin, I'm thinking, syempre, baka sabihin ko kung ano yung blessing na iniisip ko, but I'm thinking, baka iba yung experience ng parents ko, but what I can say is what I see from them, and I see them living happy lives, contented with what we become, and I think that's blessing already, to see them joyful of what we become. Okay. Thank you. Joy and peace. Diba? Thank you po. And what is your most rewarding experience in your respective ministry support and its challenges? How do you deal with it? And has your experience in your growing up years in the family somehow helped you in becoming who you are now? Yeah, I think po yung na-share namin kanina na we grew up talagang nasa church community, hindi kami lumabas. Although yun nga, iba-ibang exposure namin. Pero yung most rewarding po sa akin, yun nga, para sa akin, yung ambition ko fulfilled. And No sound. No sound. No sound. No sound pala. Sayang na sinasabi niya, ako na lang po patawan ko. Nawala yung sound. Meron na ba? Gusto mong ulitin, Noy, kasi nawala yung boses mo. Gusto mo ulitin?
Yeah, can relate. May napin- Anyway, I wanted to say po na of course we try to share ito yung mga experiences namin as a family, but of course we don't want to romanticize yung experience namin na like this is the ideal. Of course meron kaming mga it's not a perfect perfect family as we would idealize, but we try our best, and that's the first point. But despite doon, we try to make the most of wala ako. I was trying to say we're trying to not romanticize the family na si Per is a perfect family. Of course, meron din kami mga our own share of the weaknesses. But we try to learn, we try to feel what others in the members of the family lack, and we try to support each other. Siguro po sa akin naman as religious, no, so ang buhay namin bilang madre napaka-dynamic, parang ang daming opportunities for apostolate and service, no. So siguro malaking factor po, I believe that I was first formed in the family. So kung paano ko din po yun ngayon na kung ano yung sinishare ko lang din yung formation na yun sa mga tao na nakakasama ko din, no? But it's different also nung pumasok ako, iba din yung formation. But basically yung basic attitude ko, no, yung basic goodness, ayan. So ito naman po yung mga binabahagi natin sa mga tao na nakakasalamuha natin. So for example, if I am with the vocation ministry or sa formation, even sa mga individuals, mga bata, youth and adults. So malaking bagay po kung ano yung na-experience ko sa family na until now naman na nararamdaman pa din namin, no? And malaking bagay po na I am influenced by the formation I received, no, within the family. So siguro yung pang isa din sa adjacent to additional na. Father Arman. I thought nag-share na ako Nawala po kanina. yung sound Wala raw niyo po. palang sound. So ang sabi ko po, yung most rewarding po sa akin, hindi po ako nahirapan sa mga ministry na napasukan. Unang-una po, after ordination, nasa seminaryo din po ako for 3 years. So nag-form din ako. Kahit matagal ako sa seminaryo, sabi ko nga, bumalik ako sa seminaryo para mag-form ng mga priests. And every time po dito sa parokyang na-assign ko, pag nagbo-vocation campaign ako, pag nag-encourage ng mga youth, sinasabi ko yung example ng family namin, yung how our parents nung nagpinalaki kami na yun malapit sa simbahan, at yun nga namamangha sila, wow, ganyan lagi yung mga sabi nila, what a blessing sa family na may tatlo. Pero sabi ko, pwede nyo rin yan gawin, basta maging open kayo about vocation sa loob ng pamilya. Yeah. Thank you. Okay. Not necessarily referring to you po. Sa isang pamilya, ano usually ang pinakamabigat na obstacle sa pagtugon ng yes to enter the seminary or the convent, and how would you address it po? Siguro unang-una po yung oftentimes expectation ng family na sample. Halimbawa, merong isang member ng family na inclined for religious or for priesthood, unang-una nilang inaanis yung expectation to help. So sometimes hindi po parang nabablock yung tao, no, for that. And also siguro siguro may another thing siguro kapag hindi talaga klaro, yung nahirapan sila sa vocation discernment. So it's a very practical thing. Sa reality also ng mga kabataan ngayon, isa din yung sa parang very clear na reason kung bakit walang sumasagot kasi nga hindi in terms of vocation discernment mahina, no? So kailangan ng guide for that. So, just a few. Father Arman. On my part po, yung
pinakamabigat talaga is yung economical status ng family minsan. Pero yun nga, hindi ko yun inisip eh. Hindi ko yun inisip kasi parang I just wanted to pursue my dreams, pero kumbaga along the way may mga dumating naman na blessing na hindi naman nahirapan. Pero sa mga ngayon po, meron tayong globally, meron tayong vocation crisis. Yung economic status usually ang nagiging problema. Paano mahal sa loob ng seminaryo, unlike sa public school, libre yung tuition. Yun yung nagiging problema natin. Although may meron akong mga nakikilala na may vocation talaga, pero mas pinipili pa rin nilang hindi pumasok kasi gusto nilang tumulong sa pamilya. Father Austin. Ako ata. Okay. Pero pwede ba natin sabihin na may ginagawa ba ang si God dito sa usaping ekonomiko? Totoo ba talaga na may nakita na ba kayong isang pamilya na nagmadre, na nagpare, tapos parang economically parang naging pobre? Wala pa ako nakikita ganun. Ang nakikita ko instead na binibless ni God yung may mga nagmadre, nagpare, never siya namulubi. At least from those I know, hindi po nakakapobre ang isang pamilya na may pare or madre. Yeah. Actually, lalong gumaganda ang pamilya. More blessing, maraming opportunity na binibigay ang Diyos. Hindi lang economically, Yeah. di ba? Parang nag-i-improve yung relationship, yung The basta whole ang daming aspect. blessing. Oo. Happy yung parents, na ganun. Kasi hindi naman lang pera ang magpapasaya Yeah. sa pamilya. Gumaganda yung relasyon. So, yun. Yun ang mga blessing na natatanggap pag i-give up yung Yeah. mga obstacle. Gawing opportunities. Sige. May mga na-decode na ba kayong sikreto? Di lang sikreto ng pamilya ordinero, kundi sikreto ng puso ni God kung paano niya napa-oo. 1, 2, 3. Sa among the famous saints, of course, ang medyo kilala po na maraming bukasyon sa isang pamilya, yung pamilyang Martin, no? Yung kay Saint Therese of the Child Jesus, and then yung sa kay Saint Bernard of Clairvaux, no? So, mga Pranses mga French, galing France, and ngayon makita mo sa France wala nang bukasyon. So in this so interestingly, both are French, and sa kasalukuyan walang bukasyon sa Pransya. Sa Pilipinas baka may kakilala din kayong iba. I'm sure meron yon, hindi ko lang sila kilala, na merong at least tatlo. Sister Brazil. The whole Tatlo family. sila? The whole family. The whole Okay. family. Even the parents, di ba? Sige, i-guess din natin sila isang araw. Patay Sir na yata Brazil. yung patay na yung tatay. Parents, pero pumasok. Pumasok. Nagpare yung That's parents. right, that's right. after. So, father, sister, relevant pa ba ang ganitong mga kaso in our postmodern world dito sa ating digital age na sinasabi? Does multiple vocation within a family still possible ba with the economic crisis at lahat ng mga crisis na sinasabi natin? Would you recommend na maraming papasok sa isang pamilya? Of course, it would depend on God kasi siyang tumatawag. But in our end po, as the ones responding, would you like to give your comment on this? Ako po, para sa akin, yes. Given na yun talaga yung vocation, no? I mean, it's really, iba yung joy din talaga. No? So, yeah, I would recommend. On my part, siyempre po, maganda talaga maraming bukasyon. Kami nga, we are expecting na after the three of us, dun sa mga pamangkin namin, meron din. Pero siyempre, depende rin po yan sa parents, depende rin po yan sa pagpapalaki ng family nila. Yeah, kung sino po yung mag-promote ng vocations, it's the entire church po. It starts with the family. Ito po yung mga foundations ng ating Christian faith. The family, the bigger family, the parish community, and then the diocese, and then many other manifestations katulad ng school nyo po, doon sa Naga. Nasaan po kayo ngayon? Sa Legazpi po? Opo, Daraga. Yeah. So, marami pong structures that try to emulate itong
pag-grow, pag-nurture, and then pag-nourish ng vocations ng mga individual people po. We're trying to say is may isang tao who experiences that call but kailangan ng institution to nurture it so that he or she feels na that vocation is not just to be lived by himself, herself alone, but in the context of the whole. Okay. Okay, ang bilis ng oras. It's time to say goodbye again. But before that, would you like to give your parting message to our youth and to all the families listening and watching us right now? Parting message. Para po sa akin, sa mga youth, listen to your heart. Kasi minsan, pag troubled ang heart natin and walang mag-nurture ng heart natin, and if God is not part of that, yung tumitibok ng puso tinitibok ng puso natin, mahirap mag-discern sa vocation. So on the part of the parents also, huwag natin alisin yung religious sense sa loob ng pamilya. Ang pangarap ng bata na ipupursue natin, but let us allow God to enter the family, yung story ng family, para kasi maraming surprises ang pwedeng mangyari po sa kanila. Okay. Sa akin naman po, siguro sa mga kabataan na mukhang tinatawag ng Diyos sa pagpapari or pagiging madre, unang-una start having relationship with God. Pray and also it's good to have somebody to guide you in your vocation discernment. So it's always good to listen also, especially yung mga may karanasan na, and also wag matakot kasi if it's God calling you, I think He will give you the necessary grace na kailangan. At hindi lang para sa iyo, para rin sa family. And also sa mga family po, just be very supportive and trust na ang Diyos laging generous sa lahat ng pagkakataon. So wala tayong binibigay sa Diyos na hindi naman galing sa Kanya. So if we feel na ang isa sa mga member ng family natin tinatawag, let us be the first one to support them in whatever way. Yes, that's po. We try to support itong mga younger members ng ating community in every way. Support them emotionally, spiritually, in their dreams. But we need the institution as a church to inspire them, and we are one of those people na the front lines. Kung sino ang magpo-promote ng vocations, save people, first and foremost, save people who embrace the consecrated life. Yes, our vocation is rooted in the family. Our family is the place that nurtures our vocation. How much our parents sacrifice and support us in our vocation. And of course, we are not alone in this journey. God will be with us and guide us. Therefore, to the young ones, take courage, do not worry, and search for God's will. The rest, God will take care. As Jesus said in Matthew 19:29, for everyone who have left houses or brothers or sisters, or father or mother or children or lands, for my name's sake, will receive 100-fold and inherit eternal life. Amen. Dear parents, I know that at the end of the day, you only have one desire for your children, and that is for them to be happy. Kaya please be there for your children, encourage them to search for their own calling. Huwag matakot. It's a blessing if God chooses to one of your children to embrace the priesthood or religious life. Huwag magduda, masasandalan ng Diyos. Mga kabataan, fighting lang po. But gentle reminder, start searching now as to the vocation God intends for you from the very beginning that will point to a direction of a life filled with meaning and purpose, which spells joy. Come, we'll accompany you in your search. Do not be afraid. Okay, salamat sa lahat
nag-share ng ating mga bisita ngayon. Salamat sa inyo. Again, please message us in the comment section of DCGB News Online Usapang Bukasyon, or at our FB Messenger, or at ACI Vocation Phil, or you may subscribe also to our YouTube channel, ACI Vocation, or better still visit us at Santa Rafaela Maria Students Home in Sagpon, Daraga, Albay. Muli po kami nagpapasalamat sa inyo lahat na sumusubaybay sa programang Usapang Bukasyon ACI bawat Biyernes ng hapon, 1:00 hanggang 2:00 sa radio station ng DCGB News Online. Ang inyong lingkod, Sister Jessie, Sister Net, Sister Marta, at ang ating mga bisita ngayon, ang Utinero siblings, Father Arman, Father Austin, at Sister Amabel. Salamat po at magandang hapon muli. See you next Friday. Bye. Thank you.